Hi guys! Here's another balita. Dahil si Gian ay mag-o-open daw ng kanyang business, nagpa-practice nga, siniseryoso niya, ngayon ay nag-order siya ng basil na plants at saka ito ay yung semolino. Tingnan natin kung ano ito guys. Tingnan natin. Ipakita ko sa inyo. Ayun ang seeds. Oh my God ka. Talaga naman. Ito yung sweet basil na kinakain ng langgam. Gamit. Yung pots na maliliit. Oh, yung parang lagayan lang ng cupcake. Ganon. Ayan oh. Oh, ayan. May pagsisidlan. Lagay mo na ito dito. And then bago mo ilagay yung seeds. Ganon ang gusto niyang business. Yung talagang natural at masarap at unforgettable pag nakain mo. Okay, ito continuation nun guys. Kasi, yun nga, ang sabi ko ay may semolina na dumating, ginamit na niya. Ayan. We tried to use the semolina at na-enjoy niya. See? At meron na siyang nagawang isa. Nandun na sa loob ng oven. At dito ay mayroong tomato sauce. Na-prepare na. At dito ay nandyan na yung isa. Okay. Let us just wait. Okay. Ang premiere. Ito yun guys, yung about the video na ginawa ko kanina umaga. Ay pinapanood ko, chinecheck ko habang ako ay sinusupervise ko itong apprentice ko. May apprentice ako dito, binabantayan ko kung anong ginagawa niya at okay naman. Very good naman siya. Madali lang turuan. Dahil siya ang ingay naman ng babae dyan sa TV. Kasi siya ay nakikinig. A good listener is very easy to teach. At saka, madali lang matuto ng mga bagay-bagay. Kaya maganda, masarap turuan. Okay. Very good. Okay. Yeah. Yan. Talagang si Gian ang gumising ng business na ito pero buong pamilya ang nagtutulong-tulong. Pati ama oh. Ayan. Kasi ang time is lunch break. That's why nandito kaming lahat. At time, it's a good time. It's the best time to make the pizza kasi hindi busy. And then, ito na ang lunch namin. Ayan. Pinagpraktisan na, masarap pa. No? Galing. O, di ba? O, ikaw, anong masasabi mo? Wala, ayaw niyo Let's do pizza. Let's do the pizza, guys. So, banat na. Banat na.
topping yung isa. Mozzarella na sana. Another one. Pangatlo na ito. May tao. May delivery. Out! Ayan, basil. Mga bato. Wow, alla romana. Wow, ang sarap. Alla napolitana, alla romana. E che cose? Wow! Ah, non è alla romana più. Questa è capricciosa. Capricciosa. Kalahati. No. Milanese. Ok? Sarap. Wow. Okay. Hindi pa yata crispy lang. Ha? Dami niya.
to, pizza mukbang. Yes. Pizza mukbang. Because of Super Typhoon Wamar, we eat a lot of pizza. With alishi, with prosciutto, with sausage and prosciutto. Yeah. I want to taste this. Ah, Carlo Rossi. Bakit ka naman iinom yan? Malaking ka yan. walang inom ba? Ikaw lang po.